And now, it's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret Files. Hindi ko na mapigilan. Puputok na. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ricardo. Maraming nagsasabi, kamukha ko raw si Coco Martin. Kaya naman, mabangis ang itsura kong ito pagdating sa chicks. Isang araw, nakakilala ako ng magandang babae. At itago na lang natin siya sa pangalang Darna. Sexy siya. Maamo ang mukha. Hubog na hubog ang katawan. Kaya naman, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sinunggaban ko na agad ang babaeng ito na nagngangalang Darna. Pero hindi talaga yan ang kwento ko ngayon. Jerbox na ako pagkagaling ko noon ng simbahan. Ako lang mag-isa. Kaya no choice na ako kundi maki-jerbox dito sa Novaliches. Dahil pakiramdam ko talaga ay puputok na yung mga tsokolate ko sa tiyan. Maya-maya pa, humahangos ako na nagtanong sa isang staff doon. Pare, magkano ba yung pagbabawas dito? At sumagot naman yung lalaki. Yung pagbabawas ba? Bale, hindi na ako nakapagpigil pa. Hindi pa siya nakakasagot kung magkano, iniibot ko na sa kanya ang 20. Sabay sabing, ito 20, ang tagal mong sumagot eh. Halos mabuwisit at mabulol pa ako sa lalaking bantay. Sa sobrang tagal niya pang magsalita. Kaya naman, pumasok na ako ng banyo. Pagbukas ko sa unang pinto ng toilet, halos mapamura ako. Po, a little more. Meron palang umiihi. Kaya halos magalit siya sa akin dahil naitulak ko daw siya sa inidoro at mabasa daw ng ihi niya yung pantalon niya. Tapos, pagtulak ko naman sa pangalawang pinto, napamura na naman ako. Put a little more. Laking gulat ko dahil meron namang mamang nagbabawas din. Hayop! Halos lumabas na nun yung mga tsokolate ko sa gulat. Kaya hindi ko na nagawa pang mag-sorry. Yung feeling na kapag nakatatlong tibok na lang yung puso mo, pati dumi mo, titibok na papalabas ng puwet mo. Putek ganon. Tapos, nung bubuksan ko sana yung pangatlong pinto, bigla akong pinigilan ng bantay. At ang sabi niya sa akin, pare, barado dyan. Sumagot naman ako ng, yung puwet ko nga puputok na eh, sabi ko sa'yo eh. Bad trip na ako nun. Wala na akong pake. Kaya diretso na akong naupo sa bowl. At inilabas ang aking malupit na galit sa mundo. Tipong kahit nakakadiri yung tunog ng utot mo,
Gumiginhawa ang pakiramdam mo dahil alam mong nailalabas mo na siya. Matapos kong magugas ng puwet at ng kamay, bigla akong napamulat ng malaki sa inidoro. Lo! Napamura pa ako. Bakit punong-puno na ng Jerbox to? Balak ko sanang buhusan ng tubig, pero bigla kong nakita yung flash sa gilid. Parang may demonyo pang bumubulong sa isip ko na pindutin mo yan, pindutin mo yan. Tapos tingnan mo ang resulta kung barado ba. Bobo ka naman eh, bobo ka naman eh. Eto na. Agad-agad kong pinindot yung flash ng ball. Tapos tiningnan ko yung mangyayari. Pero nang makita ko, parang umaapaw yung mga dumi. Putek mga pre. Tumakbo na ako palabas. Narinig ko agad yung sigaw ng lalaki sa katabing banyo ng "Put a little more! Bumabaha ng Jerbox!" Aalis na sana ako no, natatakas, pero bigla ko pang nakasalubong yung bantay ng CR. Kaya binigyan ko na lang siya ng 200. At sabi ko sa kanya, "Pare, pakisabi nga sa may-ari ng banyo dito, paayusan niya to ha. Naiistorbo yung pagdudumi ko eh." Tapos, sabay alis na ako na parang walang nangyari. Grabe talaga. Hindi mawala-wala sa isip ko to. Tulala tuloy akong sumakay sa jeep ng panahon na yon, habang iniisip yung itsura ng mga pasabog ko. At ayoko na talagang maulit yon. Muli, ako si Ricardo. At ito ang aking nakakadiri, yak yak yak, na SPG. As in Super Packaner, Secret File.